Welcome to my channel. Sa ngayong episode, magdi-discuss tayo na isang important na part ng sasakyan pero madalas na neglect ng maraming car owners kagaya ko. So, ito yon. Yan, PCV valve or Positive Crankcase Ventilation Valve. So, ang pinaka-objective lang naman ng PCV valve is alisin niya yung excess pressure na galing dun sa makina papunta sa intake manifold at isama niya ulit sa combustion. Okay? So, um, basically, ang purpose ng PCV valve is para siyang kumbaga sa tao, para siya yung bugahan or exhale. Kumbaga, pag humihinga tayo, di ba, ibubuga natin yung sobrang hangin sa loob, ibabalik natin sa dun sa manifold para magamit siya as combustion. So, dalawang klase kasi yan. Itong PCV valve na pabuga, meron din yung paghinga or ito, yung breather hose natin. So, yung breather hose yan, nakakabit yan sa air filter. So, yung clean air galing sa air filter na sala niya, dadalhin niya dito, papuntang breather hose, papunta sa papunta sa engine. So ganyan 'yan. So parang ito yung hingahan, ito yung bugahan, yung PCV valve. So napaka-important na napaka-importanteng role ng ginagampanan ng PCV valve natin, no. So ano ba mga benefits niyan? Mag-i-improve yung idling nyo, yung hatak ng sasakyan, lalakas. Yon, i-prevent niya yung excess build-up galing sa sasakyan. Excess pressure build-up galing sa sasakyan. Ano naman yung mga simptomas niya? So, ito yung mga symptoms na na-experience ko 3 days ago, bago ako magpalit ng PCV valve. So, ito yung mga naranasan ko. Ito, nagkaroon ako ng oil leaks dito. Lahat yan, hanggang doon sa kabila. Mainly because baka dahil hindi na bumubuka, dahil may spring to sa loob baka hindi na bumubuka yung masyado yung spring sa loob, kaya nangyayari, naiipit tuloy yung sobrang pressure. So, maghahanap siya ng weakest spots sa mga seals nyo. Well, particularly sa akin dito. Dito tumulo. Okay? So, iba pa napansin ko, yung distributor ko sa ilalim, basa din. Probably dahil sa excess pressure sa loob ng engine. May times na nagkaka-leaks din dito. Ang napansin ko rin na iba, yung oil pan gasket ko sa ilalim, medyo may leak na rin. Hindi ko sure kung kita niyo. So may leak na rin siya dahil pwedeng doon lumabas din yung excess pressure galing sa faulty or bad PCV ba. So yun, ibang pwede pang makasama, no, na parts na pag bad ang PCV valve nyo, pwede niyang masira yung head gasket nyo dahil sa sobrang init, sa sobrang pressure, pwede siyang pumutok. Ang pwedeng isa pang mangyari, yung mga valve seals nyo yung mga crankshaft seals nyo, camshaft, tsaka yung oil seal, pwede rin dun pumunta yung excess pressure buildup. Pwede rin pumutok yon. At ito, isa rin pwedeng madama ito, yung dipstick natin. Sabi daw, pag excess buildup na yung pressure sa loob, pwede itong umangat na ganyan. At pwedeng tumapon yung oils dyan sa engine bay nyo. Dahil lang sa excessive pressure. So ngayon pasilip ko sa inyo yung itsura ng PCV valve. So alisin natin to
para makita nyo ng malapitan. So ito minsan ng napapabayaan, no, ng mga, sabi ko sa inyo, ibang car owners, napapabayaan to. Kala nila may blow by na sa loob or kailangan palitan yung gasket. Yun lang pala ang problema dahil dito. Or ito yung naging primary cause bakit kailangan nila magpalit ng mga seals. Okay? So ito tsura niyan. So sa 2E natin, ganito yung tsura, parang elbow type. Okay? So para matest nyo siya, alugin nyo lang. Ayan. So dapat narinig nyo yung spring sa loob, maalog. Tsaka dapat magaan. In my opinion dapat magaan yung spring. Hindi siya mabigat. Okay? Pag mabigat kasi pwedeng may factor yun sa pag-vent out niya ng excess pressure. Hindi niya may tutulak masyado yung hangin palabas, papunta sa manifold. Okay? I-compare natin, andito yung luma ko, ito. Compare natin siya sa, ito yung dati kong PCV valve. So, for, 1 year na to sa akin. So, hindi ko alam bakit, prior to that, nagkaka-leaks din ako before. Pero, upon checking, ito, compare dito sa kabila, parang mas, mas mabigat. Although gumagalaw yung spring, umaalog pa rin siya, pero parang mas mabigat siya. Kailangan kong medyo puwersahin para umalog lang yung spring. Pero dun sa bagong binili kong PCV valve, mas magaan siya. Konting alog lang, ayan compare dito. Konting alog lang dito, yun, naririnig mo na. So, probably, dahil hindi ko rin siya masyadong pinansin or nilinisan for a year, so naisip ko baka may na-stock up na dyan na oil. Okay? And nag-decide ako na instead of ito gamitin ko, bili na lang ako ng bago. Total, it's only about 150. Ito, 150 lang to. So, mura lang. Okay? Mura siya pero ang laki ng effect niya kapag hindi natin na-maintain or pinabayaan natin siyang ma-stock up. Okay? So, yun yung pwede nyong i-check yung PCV valve. So, ang paglinis lang naman ito is using carb cleaner lang, no? So, sprayan nyo lang yung loob. Yan, loob. Tsaka dito. Okay? Para matanggal yung excess vapors sa loob o yung mga dumi galing sa combustion. So, yun yung mga pwede natin troubleshoot. Kung hindi nyo naman malinis palagi, I would suggest siguro every year or 2, palitan nyo. Okay? Kasi nakaka-apekto siya sa performance ng sasakyan natin. And speaking of performance, nung pinalitan ko itong PCV valve, ang mga napansin kong difference niya compared sa luma ko, mas gumanda yung idling niya, mas nag-improve yung minor. At the same time, nagkaroon siya ng power. Dati, ito, pag nagtetersera ako, kwarta, medyo kailangan kong diinan yung silinyador para umandar. Pero ito, nung pinalitan ko, kalahati lang. Medyo bumubuelo na siya, umaarangkada na. So, it's something to do nga with yung hangin na nagsi-circulate sa loob. Nag-i-improve din kasi yung vacuum niya yung vacuum. So, para umandar ka kasi kailangan mo ng air and fuel. So, pagka kinakapos din sa hangin minsan, mapapadiin ka para magpapasok ka pa ng mas maraming hangin sa loob. So, yun yung na-observe ko rin So, yun. Kung yun napapansin nyo, malakas din sa gas at the same time, much better silipin nyo na rin to, yung PCV valve. Kasi baka ito yung parang pwedeng maging suspecha kaya nagiging ganun yung problems natin in terms of yung emissions niya and performance. So, ang pagkabit lang nito, madali lang, no? Kung mapapansin nyo, may grommet naman dito. So, sasalpak nyo lang siya. Tapos, kailangan, itong rubber hose na to na nagko-connect dun sa manifold, walang leaks yan or walang butas. Okay?
to ensure yung ano niya, yung seal niya sa loob, gamitan nyo nito. Hindi ko naman tawag dito, parang clamp hose yata to. Yan. Para talagang masikip na masikip, walang singaw or leaks. Mapapansin nyo kapag may leaks yan, magkakaroon ng, pag pinaanda rin sa sasakyan, magkakaroon ng hissing sound yan, parang ganito. Yan. So, pag gaganon yung tunog, possible may singaw or hindi nakaklamp ng maayos yung mga hoses nyo. So, dapat i-check natin yon. Okay? So, yan. Scroll nyo lang para talagang ano siya, salyado. Walang leaks or anything. Yan. At the same time, gaganda yung minor nyo. Okay? So, yun lang naman yung parang short discussion ko about PCV valve. Napaka-liit niya, minsan nate-take for granted siya, pero napaka-vital ng role niya sa ating combustion tsaka sa emission natin. And at the same time, performance and yung fuel economy or yung fuel, ano tawag doon? Basta, sa fuel consumption natin. Okay? Kung napapansin nyo, medyo bumababa yung or medyo napapalakas ang gas yung sasakyan nyo. Siguro check nyo rin to PCV valve. Kasi pag maganda nga yung ventilation niya, nakaka-improve din sa performance. Okay? So, sa experience ko nga, 3 days, for 3 days na, yun nga, medyo gumaan nga yung hatak niya. Konting tapak ko lang or hanggang kalahati lang, marangkada na yung Corolla. So, yun, check nyo lang din ha. So, sa mga nakatui dyan, ganyan nyo siya sisilipin. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat. So, shinare ko lang po yung aking idea. So, sana meron po kayong nakuhang information na maganda dito sa aking short discussion. So, maraming salamat. Thank you.